Police Report. Tricycle driver na nagpaputok ng baril sa Komosyon sa Santa Maria, Arestado po. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Arestado ng pulisya ang isang 63 anyos na lalaki matapos umanong magpaputok ng baril habang may nagaganap na picnic sa Agno River sa barangay San Patricio, Santa Maria, Pangasinan noong linggo. Batay sa paunang investigasyon, nagpipiknik ang ilang individual sa ilalim ng Narciso Ramos Bridge nang magkaroon ng kaguluhan. Sa gitna ng komosyon, pinaputok umano ng suspect ang kanyang baril paitaas na ikinaalarma ng mga taong nasa lugar. Agad na rumesponde ang Santa Maria na Municipal Police Station at naabutan ng suspect, isang 63 anyos na tricycle driver at residente ng nasabing bayan na agad dinala sa himpilan ng pulisya. Nakumpiska mula sa suspect ang isang caliber .38 pistol, isang magazine at 6 na bala. Dahil dito, nahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 11926 o Indiscriminate Firing at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.